daddy mo. May ito mo. Try niyo po humiga. Yaya. Tingnan ko muna. Higa po. Dito po ulit. Kasi i-check natin. Nag-uugong. Oh, ganun talaga pagka... Ay, oo. Ayun. PMD. Dalawang yan. Mga January. Akala nyo mawawala. Singin sa hindi naman sumasakit ang tenga niya. Ubong ng tenga. Hindi sumasakit ulo. Hindi ulo. Tengo, needle. Ano po yun? Dry needle po yun. Magpe-perform tayo dito sa time sa room. Mahaba po. Mag-aalis yan ang problema. Mahaba. Sa kanan. Alright. Steady mo. Yung pinakaya. Sige lang. Sige lang. Sige lang, sige lang.
puso. Dalawa. Yan. Isa na. Ganda ka sa kanya. Ganda ka. Sige, ano na ako ito eh. Dito na. Close na. Close na. Open. Open. Sige, close na. Okay, nasa kanya. Kaya na, dahan-dahan lang. Yes. Close. Sige, dahan-dahan lang. Okay. Close. Close. Open mo na. Close. Open mo na. Ayun. Sige. Close. Teka, close na. Close. Okay, okay. Sige, open. Sige. Yun. Pero nalo eh. Ano? Sige, pero wag ano, wag biglay na. Sige, sige. Sige, ako na po. Sige. Close. Kailangan mo na. Yun na siguro. Kailangan na talaga natin mawala. Ayan, siguro na. Gandaan na. Sige, gandaan. Meron pa. Sige, ah. Close. Ah. Close. Konti na lang. Sige, ah. Sige, ah. Sige, close na. Close na, close na, close. Yun. Okay. Huwag nyo na muna tubuksan ng pagkalaki-laki ha. May ice cream ba kayo? Kumain ka ng ice cream. Kasi para tumibay yung ano sa tama. Ha? Ayun na, dali na. Takas eh. Pagod. Huwag nyo na po muna ano, ikain ito ng matitigas. Tsaka ano muna, konti lang muna buka. Ayan, sibang na. Tapos, may card ba dyan ni Doc Bal? Wala. Ay, meron pa. TMJ Specialist. Po. Ibigay nyo to sa dati nyo, dito lang yun sa DASMA. Kailangan ipacheck kayo doon ha. Kasi parang kailangan lagyan kayo ng skin. Mag-ano kayo ng ice cream para yung cartilage dito tsaka dito sa mandible, maano siya, ma-decompress po siya, ma-decompress. Titibay siya pareho. Hindi na ganoon. Ano? Tapos bawal muna kayo kumain ng mga matitigas. Saan kayo kumakagat? Kanan, kaliwa? Dito sa kanan. Bawal muna kayo matigas, ha?
Sabihin nyo TMJ specialist yan dyan sa Dasma. Magpa-appointment siya dyan para maalagaan po yan. Kasi mahirap yan. Kalahati ng ulo nyo pwedeng sumakit. Mapagkamalan nyo, migraine. Yung pala, temporomandibular joint dysfunction ang problema. Yung kaso. Ha? Yun lang sabihin nyo kay daddy. Tayo pala kayo muna. Kasi i-adjust ko lang ito. Saglit. Parang ubat. Ano ba? Baw. Yeah. Sandala po kayo sana. Okay na. Okay na pa. Sige bro, okay na. Chat na lang namin sabi niya. Tutor ko na kanyan. Siya ang nagtituntor. May tutor siya. Kasi ano na naman yun, lalabas na naman siya, dudulas na naman. Yung ano. Maramdaman yan, TMJ yan. Lalabas, kailangan ng collagen siya, tsaka magnesium na supplement. Pero doon na yan, sa TMJ specialist na yan, yun na kailangan yan. Huwag nyo ibuka ng pagkabuka-buka. Pera. Kailangan niya ng mga malamig na pagkain para matumibay. Yung alive, yung kung saan siya ibinalik, tumibay na yung nanandun. Yung kailangan. Malakas yun. Malakas na tunog. Ay, naririnig ko saan. Ha? Panoorin nyo, Pain Specialist by Sherwin Quizzo.